Guys, tapos na yung ulan pero may konti pang ambon. Pero malakas yung ulan eh. Malakas yung buhos niya. May lalakarin lang ako saglit kaya niligaw ko muna yung anak ko kasi di pwede isama. Yes. At okay naman na din pero may parte pa rin na makapal yung ulap. Tulad doon kapal pa rin yung ulap. Uulan pa rin yan. Grabe yung iyak niya. Na-prank ko siya. Iyak tuloy ng bata. Pero totoo naman talaga na uulan eh. Ano ko lang kasi di yung titigil pag kakatuwad kundi mo sasaway. Pasawayin ura-ura. Grabe. Bata talaga, no? Siguro ganun din ako nung bata pa. Pasaway din kay mama. Pero okay lang yan. At least we learned how to handle being a single mother. Hanggat kaya, kakayanin ko guys. Para sa anak ko. Sa pangarap ko na magkaroon kami ng bahay. Pangarap ko yan guys, one day. Sana matulungan nyo akong God bless us. Amen.